Ang social media personality na si Herlin Budol o mas kilala bilang si Hipon Girl ay kabilang sa apat na pong opisyal na kandidata ng Binibining Pilipinas 2022. Kasama ang kanyang mga kapwa kandidata ay present si Herlin sa Grand Santa Cruzan na ginanap nitong araw ng Sabado, May 14 sa Araneta Center sa Cubao. Ito ay parte ng pre-pageant activities ng Binibining Pilipinas. Marami ang humanga kay Herlin dahil halos lahat ng tao na tumatawag ng kanyang pangalan ay pinansin niya at kinakawayan. Pero may napo na ang publiko sa inasal ni Herlin during the Santa Cruzan at marami rin ang nadismaya sa kanya. Narito ang buong istorya. Magmula ng sumali si Herlin sa Binibining Pilipinas bilang isa sa 40 official candidates ay siya na ang itinuturing na crowd favorite. Isa sa tinuturong dahilan ng pagkagusto sa kanya ng tao ay ang likas niyang pagiging komedyante at kalog sa harap man o likod ng kamera. Cowboy nga daw kung tawagin ng marami. Marami rin ang namangha sa magandang pagbabago sa mukha ng dalaga ng sumali ito sa binibining Pilipinas. Pero nitong nakaraang Santa Cruzan ay binato ng samot-saring negatibong komento si Herlin. Marami ang nakapansin na hindi akma ang ikinikilos niya bilang parte ng Flores de Mayo. Pitpit pa rin kasi ng dalaga ang natural niyang personality na magaslaw at mapagpatawa. Pang squami, ika nga mismo ni Herlene. Ayon sa mga komento ng netizens ay dapat ayusin naman ni Herlene ang mga ikinikilos niya, lalo pat isang prestigious pageant ang binibining Pilipinas na sinalihan niya. Sana man lang daw ay inayon ni Herlene ang kanyang kilos sa nire-represent niyang imahe sa Marian Parade. Ayon pa sa isang komento, sagrado ang okasyon ng Santa Cruzan. Pero sa ikinilos ni Herlin ay tila hindi daw nito nire-respeto ang naturang okasyon. May panahon daw na pwede ang kanyang natural na kilos at may panahon din naman na dapat niyang ilugar ang serili. Magiging kasiraan din daw sa reputasyon niya bilang kandidata ng isang respetadong pageant ang kanyang ikinikilos. Maganda daw si Herlin pero sana ay ilagay niya sa tama ang pagiging kalog, kaya nga daw tinawag na Santa Cruz at iyon dahil sagrado. May nagsabi pa na dapat queenly and behave si Herlin, pero ang tigas nga daw ng ulo nito. Hindi na daw maganda ang ginagawa ng dalaga at sumusobra na daw ito sa pagiging magaslaw. Please act as a lady, wag mong i-downgrade ang sarili mo, say pa ng isang netizen. Dagdag pa ng isa ay nagdala daw ng kachipan si Herlin sa reputasyon ng binibining Pilipinas Santa Cruzan. Kung ako ang BPCI, I will ask her to withdraw because of behavior unfit and unbecoming of a beauty queen aspirant. Hindi man lang nirespeto ang sacredness ng Santa Cruzan. Nakakahiya siyang tawaging binibini. Si Herlin Budol ay kabilang sa 40 candidates ng binibining Pilipinas na maglalaban-laban para sa apat na titulo for this year's pageant. Ang Binibining Pilipinas International, Binibining Pilipinas Intercontinental, Binibining Pilipinas Globe, and Binibining Pilipinas Grand International. Ayon kay Herlin, ang kanyang advokasya during her Binibining Pilipinas stint ay ang isulong ang autism awareness and detection.